Miyaka, tulog na. Tulog na. Oh, baby mo ganda. Ang ganda ng kulay. Ang ganda nila. Cute. Bye-bye na. Good night, Miyaka. Ang ganda. Mayroon nga po. Yan guys. Ang cute naming mga new puppies. Lahat po yung babae. Si Mika. Si Mia. Mika. Si Mia. Ayan. Mia mukhang gorilla. Si Snow White mukhang Pig. baboy kundi usong puti. May cool. Hindi yung sa yellow, ano ba yun? Ano? Bear ba yun? Ito. Oso. Hindi yung sa di ba siya sa yellow? Di ba yung puti? Sakura. Ito na si Sakura. Tatago yung mukha. Yan, choco brown. Ang cute. Mukhang chocolate. Chocolate. Yan. Kay mama. Silang apat. Kay mama. Ito kay mama. Kay Gina. Sa akin, puti. Ito kay Tiger, si Igay. Itong si Bulldog. Okay. Si Jana yan. Si Pango. Kamukha ni Jana, walang ilong. Ito si Miyaka. Sa amin, apa. Miyaka. Yeah. Sa amin yan. Picture. Picture mo na yun. Love niya ang kanyang mga anak. Pero mo, nakayapos pa. Okay guys. Okay. Good morning guys. Ito tingnan niyo po ang aking alaga paano matulog. Ang bait niyan. Ganyan po matulog yan hanggang ngayon. Peratski, isang anak niya. Ito panganay. Si Mika. Pangalawa si Mia. Yan, si Mia yan. Tiger. Ito, brown black. Mika, Mia. Puti. Sa akin niya, si Snow White. Ito kay Jana to. Kay Jana. Kay Jesserine. Sa akin ang puti. Ito kay sa asawa ko ang ganda Ang ganda ng kulay nila Ang ganda ng kulay. Ayan, gising na. Thank you for watching. Hello guys, ito ang galing. Ganda ng tulog niya. Galing naman matulog. Sakura. Matulog. Subsob. Didi. Ganyan. Thank you guys. Thank you for watching. Ayan. Ano ba yun? Dapat may itim mo. Sila lang huwag na yung nanay. Hindi nga. Nagkikalam. Dapat ipakikita mo. May sila. Ano guys, magsalita kasi. Ang 2 weeks. Yan. Ang isa, ito, dilat na Tingnan mo mata, dilat na ay, uruha. Dilat na. Dilat na siya. Ito ka Dilat na. Dilat na. 1 week pa, maglalakad na yan. Galing niya. Ito ang panganay. Isa yung panganay. Ito. Si Mika. Si Mia. Si Snow White. Si Bunso. Sakura. Naglalakad na. Naglalakad na Isang 1 week pa. Tatakbuhan na yan. Ayan Poing. Tataba. Dilat na rin. Dilat na. Dito ka. Ito. Si Mika. Si Mia. Si Mia. Lalaki. Lalaki nila. Ito ang taba.
Laki ng mukha, oh. Parang bulldog. Dati guys, Ito maliit lang yan. pinakamaliit. Ito nga yung pinakamalaki yung mukha, oh. Bulldog. Kamukha ni Jana yan, na maliit pa. Hindi pa masyado nila tumata. Ito pinakamalaki ngayon. Okay na guys. Okay, 2 weeks po sila. Thank you for watching, guys. O tapos, Hindi mo nalipit. yan, sabi mo. Hindi mo lang kumain yun. Ay, ko. Ang gagawin ko. Aba, iba naman kanyang kamukha. O, nasa liig. Tulog. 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 Yan. Ito ang panganay. Pangalawa. Pangatlo. Snow White. Sakura. O, tulog na tulog si Sakura. Dalawa. Natulog Miyaka. Puyat ano? Nagtatay si Miyaka eh. Natulog sila. Okay, thank you. Mga tuta, iniinom ng gatas. Sabi. Yeah. Yung isa naman. Kasi guys, wala nang madede yung mga baby sa nanay nila. Yeah. Malabas. Ito yung isa. Mamaya muna ate guys. Yung isa tititi, yung patitiin. Ito oh. Tigay kasi. Ayun. Kuntis. Ay. Ay. Asan yung bunga? Kamay na guys. Ayan po, tingnan niyo po matulog, nakaupo. Tingnan niyo, nakataas pa yung paa. Nagising tuloy. Ano masasabi mo sa ating Yan. Yan po, nakapo ako. Gising na. Ay, dito. Ingay kasi ni Miyaka eh. O, yun yung isa, oh. Dede. Ay, nawawala yung puti. Asan yung puti? Ayun. Ah, ayun. Tingnan niyo yung isa. Nasa gilid. Naglalandian yung dalawa. Nasa isa. Yan po. Si Sungit. Tingnan niyo may kilay. Ah? Oh, si Miyaka. Miyaka. Ayan, naligalig na. Yung isa po Ang dun. kukulit. O, tingnan niyo. Si gilid. Good morning guys. Pang 3rd week na po. Ngayon. Nag-aaway guys. Oh, nag-aaway. Nag-aaway na. Oh. Pang 3rd week ngayong umaga. Mika, Mia, Snow White, Sakura. Ay, nag-aaway yung dalawa. Oh. Kita, ito. Thank you for watching guys. Good morning guys. Pang 3rd week na po. Ngayon. Nag-aaway guys. Oh, nag-aaway. Nag-aaway na. Oh. Pang 3rd week ngayong umaga. Mika, Mia, Snow White, Sakura. Ay, nag-aaway yung dalawa. Oh. Kita, ito. Thank you for watching guys.